Halika na dito, yan. Ay, hindi nakakain. Oh. Ay, hindi. Ba't hindi mag-picture ako na? Hindi tao ka rin? Ana, Pepe, patay mo nga dyan. Tignan mo kasi eh. Pare, panay cellphone. Happy New Year! Hindi masasama lahat. Ano, kaya mga oo, balik kayo ako na picturean ko kayo. So, labas ako. Yung fireworks. Fireworks. Ang dami fireworks sa labas. Sandali, sandali. Tignan na mapabahay ako chinelas na. Happy New Year! Woo! Happy New Year! Okay, Maren, kayo mo kusina mo. Ayun po, no? Wala na. Happy New Year! Happy New Year! Ha? Wala nang fireworks. Nagtipid mga tao. Happy New Year! Ayun o! Wow! Ay. Woo! Ah. Ha? Oh, sige, sige. Madilim! Madilim! Ha? Madilim! Madilim! Happy New Year! Happy New Year! Woo! Video mo na pena, tala mo yung cellphone ko. Tala mo yung cellphone ko, video mo rin. Yung cellphone ko tayo malalawin. Ah, 1, 2, Tadalong daw. Tadalong daw, may tagi ng plus. May isa pa, isa pa, isa pa. 1, 2, 3. Oy, ware, mga naka rin. Sige, wala mo, Pepa. Talaga. Ha? Wala mo, Pepa. Ah. Oh. Happy New Year! Tanda mo na yan. Ah. Ah? Hindi. Ay, Neo, yun ang ganda oh. Wala na. Happy New Year!